Hello guys, welcome back to my channel. Today's video guys is gagawin ko yung bago ngayon na viral black base makeup. Ito yung trending ngayon, kaya itatry ko din siya kung maganda pa. So, bago ang lahat guys, gusto ko munang mag-subscribe ka muna sa channel ko. At kung gusto mo naman lagi kang notify sa mga bagong videos na i-upload ko, click mo lang yung bell all at siguradong updated ka na sa mga bagong videos na i-upload ko. So, umpisa na natin guys.
So guys, ito na yung final looks na ginawa natin trending black base makeup tutorial. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And see you in my next video guys. Bye-bye!